Yun ang pagpalang araw mga idol Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabusiness at mga kapapi, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Taong Gala, sa araw na ito, isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, hiningi ko sanang palambing naman kay Mr. Kabusiness para po sa Kabusiness Official, Kabusiness Family at Papa Dins. Okay, welcome back mga idol. So, ito na nga po, isa po sa vlog ni Mr. Kabusiness. Nung nakaraang araw ay nakita po natin na talagang lumusob sila lahat. Mga kagwang, si Mrs. Kabusiness, si Papa din sila. Ang kagwang, ang Kabusiness family ay pumunta doon sa isang pwesto na kung saan ay may isang tendera na ipinakilala si Bong na ito pala ang kanyang napupusuan. Parang pumapang-ibig na yata si Bong ngayon Parang nararamdaman na nararamdaman natin mga idol na talaga namang ang puso ni Bong ay muling nagkakakulay. Ayan. Pero po ito mga idol, himayin natin ang bawat sitwasyon. Una pa man, alam natin na ang talagang kahinaan ni Bong ay babae. Kasi noon pa man, matagal na na panahon, di po ba? Ito talaga ang kanyang goal. Kumbaga, ito yung kanyang ninanais sa buhay niya na magkaroon siya ng pamilya. Kaya nga lang, kung atin din titingnan, babae din ang nagbibigay ng pagkakataon para mapabagsak si Bong. Dahil babae ang naging dahilan ng kanyang depression upang balikan niya ang kanyang mga nakaraan. Sa pagkakataong ito, hindi po masama ang ma-inspired, Kuya Bong. Hindi po masama ang ma-inspired para gawin mong motivation sa sarili mo na umangat ka at tuluyang magbago. Sa nakikita natin kay Bong, malaki na talaga ang kanyang pinagbago. Kasi nakita natin na bumalik siya sa dati na nakikisalamuha sa mga kagwang. Bumalik siya sa dati na masaya siya. Yung aura niya, yung aura kapag nakaharap sa camera, ay andyan na ibalik yung kanyang sigla. At isa pala dito ay ang babaeng nagpapatibok ng kanyang puso. Bagamat hindi man sinabing direktang minamahal niya, pero nakikita natin, alam natin na umiibig si Bong sa kasalukuyan. Ang maganda lang nito, isa sa magandang hakbang na ginawa nila Mr. Kabusiness ay yung pinuntahan nila upang kilatisin, tingnan, alamin kung sino po ang taong ito. Kasi una po sa lahat, mainam na alam nila Mr. Kabusiness at makilala nila kung sino po ang taong yan. Magpaganon pa man, para po sa akin, huwag sanang ma-misinterpret itong hakbang na ginawa nila Kabusiness doon sa pagpunta. Baka isipin kasi ng iba na talagang gustong-gusto nila Kabusiness na makapag-asawa na si Bong. Kumbaga, andyan lang yung guidance, yung pag-alalay lang para sa kanya. Pero siyempre, tayo po ay nagdadasal na sana kung magugustuhan din si Bong, kung maiibig din sa kanya ang babaeng ito, aba, talagang kumbaga sa ay sobrang saya siguro ng Kabusiness, dahil wala naman tayong hinahangad, kundi ang mapasaya si Kuya Bong. So dito mga idol, dito po ay parang kinilatis lang nila, kumain sila, tinignan nila. Pero ang maganda rito, kasi bago pa man dumating itong video mailabas, ay off-cam, napuntahan na pala ito ni Mr. Kabusiness at natanong na niya, tuluyan na din niyang ipinakilala si Bong ang background. Kasi mahalaga pong punto yun mga idol, Dahil una, kung si Bong po ay pupunta rito, mahalagang punto na malaman din ng babae kung ano po ang pinanggalingan ni Bong. Dahil una, ang taong iibig kay Bong
kung yayakapin niya ng totoo, ng tapat ang pinanggalingan ni Bong, ay siya pong magandang makasama niya sa habang buhay. Sa puntong ito, nakikita natin na magiging masaya din si Bong kung magkakaroon siya ng pamilya. Kasi ito yung goal niya, ito yung nasa isip niya, magkaroon ng pamilya. So kumbaga sa ngayon, sa kasalukuyan, ipinapakita lang ni Mr. Kabusiness kay Bong na nandyan siya, nakasuporta sila sa kanila. Then may namanggit dito sa ano, na napansin ninyo, yung background din ni Ate Jen, ano, na ulila na pala ito sa magulang. Sabi nga ni Mr. Kabusiness, eh, pwedeng-pwede itong mapasama sa Kabusiness family. O, diba? Siguro, isa ito sa dapat pakaabangan, pakatutukan. Para kasing iba ang ano ko eh. Ayaw kong magbigay ngayon, mga idol. Ayaw ko munang magbigay ng saradong reaksyon. Although, alam kong kinikilig din kayo, ano, patulad sa pagkakilig sa akin. Pero, parang ano ito, kaabang-abang eh. Ano nga po ba ang mangyayari? Ano po ba yung mga kasunod na mga kwento sa bagay nito? Kasi, hindi rin naman na bero yung pinuntahan nila o pinuntahan ni Mr. Kabusiness si Jen sa pwesto. Isa po sa naglalaro sa isip ko, ito na ba ang magtutuloy sa part 2 ng teleserye sa buhay ni Bong? At yung pong teleserye ni Bong, ano, about Bong and Diyosa, kung inyo pong naalala. Ano? So, nabitin tayo dun eh. Baka ito na ang magtuloy. Kaya lang, siguro, para kay Mr. Kabusiness, alam ko kung sila namang nakakabatid at nakakaalam. Pero, sana lang ay, kumbaga, alalayan lang ng maigi si Bong, na hindi masyadong mahulog ang damdamin dahil hindi naman natin alam kung ano din ang nararamdaman ng babae para kay Bong. No, nakakatakot mga idol. Ang kinakatakutan natin dito is kung ma-depress si Bong. Kasi alam natin na kapag na-depress si Bong, ito yung nagiging susi, di po ba, na nawawalan siya ng gana sa kanyang sarili, nalulumoral siya, at ang ginagawa niya ay naglalayas siya, at dito ay sinasaktan niya ang kanyang sarili. Ayaw natin mangyari na uli ang bagay na yan. Pero siyempre, siguro kung nakikinig si Bong, ay dapat, ang payo ko lang talaga, Bong, is huwag kang huminto, ano po, sa pagsasabi kung ano man yung nararamdaman mo kay Mr. Kabusiness, kay Mrs. Kabusiness, kay Papa Dennis, kung ano man yung mga nararamdaman ng puso mo, kasi sila ang talagang tunay na makakapagpayo sa'yo. Tandaan natin, kung magiging sarado ang komunikasyon, yun ang mahirap, kasi hindi natin mahuhuli at hindi natin mababasa kung ano ang iniisip ni Bong. Pero para sa akin, itong hakbangin na pinunta ni na ginawa nila Kabusiness ay isang napakagandang hakbang para ipakita kay Bong na parang kumbaga ay suportado sila sa ano mga plano sa buhay ni Bong. Kinikilig niya talaga si Bong, ano, sa bagay nito. Kita natin ang kanyang kasiyahan, kita natin ang saya sa buhay niya. Pero sana lang ang dalangin natin ay kung magugustuhan man siya sana ni Jane, ano, kung talagang ay tatanggapin itong, kasi papunta na ito sa pag-ibig, nakikita natin, no? Sana, kasi yun ang higit na makakapagpasaya kay Bong. Wala tayong ibang hinangad kundi mata makakikita na si Bong ng isang babaeng magmamahal sa kanya ng tunay. Bakit natin sinasabing tunay? Kasi ang dami na pong napagdaanan ni Bong. Ang dami na pong mga challenges sa buhay ni Bong. Karaniwan dyan ay mga kabiguan sa larangan ng pag-ibig. At sana naman this time ay makakita na siya ng babaeng tunay na magmamahal sa kanya. Kayo mga idol, ano po ang inyong opinion? Ano po ang inyong masasabi dito po sa vlog na ito, kung saan nakikita na naman natin na tila umiibig na naman muli ang ating Kuya Bong? Well mga idol, ayan, hanggang dito lang po muna, ano po, kung nakilig po tayo ay paki-comment naman po kung ano po yung masasabi.
At syempre, huwag natin kalimutan ng Ka-Business Family, Ka-Business Official, and Force Papa Dins. Sama natin ang ating mga kagwang. Kagwang Bong, kagwang Bay, kagwang Intoy, kagwang Bugi, kagwang Burno, kagwang Buknoy. And dyan po si Damo. Syempre, ang kagwang Wakiwak ay kasama na rin po. Ano po. At syempre, ang ating pong mga magigiting ng mga reactors. Huwag po sana natin kalimutan, mga idol. At ang inyong abang lingkod, Taong Gala. Hanggang sa sunod na video, mga idol. Comment down below kung kinikilig po kayo at ano po ang inyong mga saloobin dito po sa video ito. Sa so, mga business, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Yan, Taong Gala po. Yan po ay reactor ng Ka-Business Official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan, mga ka-business. Ayun na, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.